Kumusta po kayo, Sir PB? Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Clara. Ilang buwan na rin po akong nakikinig sa inyong mga kwento. Ako po ay kasalukuyang nakatira ngayon dito sa Cainta. At ang ibabahagi ko pong kwento ay nangyari maraming taon na rin ang nakalipas. Nag-aaral po ako noon sa kolehiyo at magtatapos na nang makilala ko si Ninyo. Isa rin siyang graduating student sa university na pinapasukan ko. Niligawan niya po ako at sa ilang buwan niyang panunuyo sa akin ay sinagot ko siya. Mabait si Ninyo at marami siyang katangiang hinahanap ko sa isang lalaki. At pagdating naman sa aspetong pisikal, ay masasabi kong wala na rin akong hahanapin pa. Matangkad siya at gwapo. Sabi nga ng mga kaklase namin noon, ay bagay na bagay raw kaming dalawa. Noong pasimula ay naging maayos naman ang lahat sa amin ng kasintahan ko. Yun nga lang, ay masyado kami naging mapusok. Kaya sa madalas namin paglabas ay nagbunga yung aming pagmamahalan. Bagay na hindi nagustuhan ng mga magulang ko. Hindi nila matanggap yung biglaan kong pagdadalang tao. Mataas kasi ang expectations nila sa akin bilang panganay nilang anak. Kaya nagalit sila sa akin, lalong-lalo na ang nanay ko. Hindi ko man lang raw binigyan ng halaga yung pagpapakasakit nila. Na lahat daw ay kanilang ginagawa, maibigay lamang lahat ng pangangailangan ko. Lalong-lalo na pagdating sa aking pag-aaral. Kasi po, sa totoo lang, kung anong uso ng mga panahong iyon, ay talagang mayroon ako. Kaya gano'n na lang yung pagkadismaya nila sa akin. Sinabi ko sa kanila na handa naman akong panagutan ni Ninyo at aking ipagpapatuloy ang pag-aaral. Pero matindi raw yung sakit na naidulot ko sa kanila. Sinira ko raw yung kanilang pagtitiwala at hindi ko umano sila nerespeto. Dahil sa pangyayaring iyon ay napilitan si Ninyo na kunin na ako at dalhin sa kanila. Napagkasunduan namin na huminto na lang munang pareho hanggang sa makapanganak ako. Ayaw pa nga niya sanang pumayag pagkat ang gusto niya ay iwan ako doon sa kanyang mga magulang. Bali ihahatid lang daw niya ako at magpapatuloy siya sa kanyang pag-aaral. Pero hindi ako pumayag. Kaya ang napagpasya namin ay pareho na lang muna kaming hihinto. Nang dumating kami sa probinsya nila Ninyo, ay hindi na nagulat pa ang kanyang mga magulang at kapatid. Dahil nakapagsabi na siya sa kanila. Ipinagtapat na niya bago pa kami umuwi. Kabaliktaran ng mga magulang ko ang nanay at tatay niya. Malawak ang pangunawa nila at tanggap nila ako. Bagaman kita ko rin sa mga reaksyon nila na hindi rin sila sang-ayon sa nangyari sa amin noong una. Pero sabi nga nila, ay ano pa nga bang kanilang magagawa? Nariyan na umano yan at nangyari na. Tanggap naman nila ako at mabilis kong nakapalagay ang loob ang mga kaanak niya. Masaya nga sila at excited sa magiging una nilang apo. Dahil sa kanilang ipinakita, kung kaya napanatag din ang loob ko. Maayos at mabuti naman ang kanilang naging pakikitungo sa akin. Kung kaya, walang-wala talaga sa isip ko na makakaranas ako ng hindi magandang pangyayari doon sa kanilang probinsya. Isang nakakatakot na karanasan. Isang karanasang hindi ko talaga makakalimutan.
Isang araw iyon nang iwan ako na mag-isa sa bahay nila. Sumama kasi si Nino sa mga magulang niya doon sa bukid, habang yung dalawang kapatid naman niya ay pumasok sa paaralan. Nang mga bandang 10:00 pasado na, ay nakarinig ako ng kakaibang tunog. Laki ako sa Maynila, kaya naisip kong marahil ay normal lang iyon doon sa kanilang probinsya. Naisip kong baka mayroon talagang uri ng hayop na ganun ang huni sa kanila. Makaraan ang ilang minuto, habang nasa may lababo ako, ay namataan ko si Nino na mabilis na dumaan sa harapan ko. Napasunod pa nga ako ng tingin. Tamang-tama naman na patapos na ako noon sa ginagawa kong paghuhugas. Kung kaya, pumunta ako sa may sala. Ilang minuto na ang lumipas ay wala pa rin si Nino. Ang inaasahan ko kasi ay naroon na ito na nakaupo. Pagkat ganun kasi ang nakagawian niya, o kaya naman ay naroon ito sa may upuan sa harap ng bahay, pero wala siya. Kaya pumasok ako ng silid at sinilip siya doon. Naisip kong baka naroon ito, pero nagtaka ako nang hindi ko rin siya makita. Bigla akong kinilabutan pagkat hindi ako maaaring magkamali. Siya ang nakita kong dumaan kani-kanina lang. Lumabas ako ng bahay doon sa may bakuran para tingnan kung naroon siya, pero wala. At nagulat ako nang makita ko ang isang malaking aso na kulay itim na parang mayroon siyang sinisilip sa dingding ng bahay. Hindi kasi sementado ang kabuuan ng bahay nila Nino. Ang kalahati kasi paitaas ay yari sa kahoy. Noon ko lang nakita ang aso na iyon at alam kong hindi yon pag-aari nila Nino. Nang biglang lumingon ng aso, nang maramdaman niya ako, napatakbo ako dahil sa nakita ko yung nakakatakot na itsura nito. May napansin agad akong kakaiba sa hayop na iyon. Nung punto mismong iyon ay masasabi kong hindi talaga iyon pangkaraniwan. Pagkapasok ko ng bahay ay mabilis ako nagsara ng pinto. Abot-abot talaga ang kabang naramdaman ko noon. Naramdaman ko pang nagpaikot-ikot yung aso sa labas ng bahay. Nanatili lang akong tahimik at nakiramdam. Hanggang sa marinig ko na ang boses nila Nino at ng kanyang mga magulang. Pagtingin ko sa orasan na nasa dingding ay pasado 11:00 na. Nasabi ko pa nga sa aking sarili noon na buti naman at napaaga ang uwi nila. Nang maramdaman kong nasa harapan na sila ng bahay, ay nagbukas na ako ng pinto. Pero laking gulat ko at talagang napasigaw na ako ng ubod lakas nang ang makita kong naroon ay yung malaking aso na iyon at isang babae na hindi pa naman masyadong katandaan. Isinara ko na kaagad ang pinto at naupo sa isang sulok ng sala. Gulong-gulo ang isip ko. Di ko maipaliwanag kung paano nangyari ang mga bagay na iyon, dahil rinig na rinig ko ang kanilang mga boses. Biglang naputol yung pagmumuni-muni ko nang muli kong marinig yung boses ng biyanang kong babae at pinabubuksan sa akin yung pinto. Pero hindi ko ito sinunod. Nagbingi-bingihan ako. Tinakbo ko na rin kaagad yung nag-iisang bintana ng kanilang bahay at isinara ring mabuti iyon.
Sunod kong narinig na nagsalita si Ninyo at pinabubuksan din sa akin yung pintuan. Tinakpang ko ang aking tenga. Ayokong marinig ang mga boses nilang yon. Di ko talaga lubos maisip kung paano nangyari yon. Nakabibinging katahimikan ang sumunod. Wala na ako naririnig na nagsasalita pa sa labas. Lumipas pa ang may 10 minuto. Di ako umalis sa pagkakaupo ko sa sulok at patuloy lang na nakikiramdam. Dumatagundong na sa lakas ng pagkalabog yung dibdib ko. Kabadong kabado talaga ako na naramdaman kong nanuyo yung lalamunan ko dahil sa sobrang takot. Hanggang sa nakakita ako ng mahabang buhok na lumulusot sa pagitan ng dingding at bubong. At para bang mayroon iyong sariling buhay na gumagalaw ng kusa. Di nagtagal ay nasundan iyon ng isang kamay. Kaya nagsisigaw na talaga ako dahil sa tindi ng takot na aking naramdaman. At lumitaw na rin ang ibabaw na bahagi ng kanyang ulo. Maya-maya ay narinig kong muli ang boses ni Ninyo at ng mga biyanang ko. At halata sa mga tinig nila ang lubhang pag-aalala. Narinig nila marahil yung malalakas na pagsigaw ko. At nagtataka sila kung bakit raw saradong-sarado ang buong bahay. Pinabuksan nila sa akin yung pinto. At dahil sa mga nag-aalala nilang boses, kung kaya, binuksan ko na rin iyon. Pagkat naisiguro ko namang sila Ninyo na nga ang dumating. Pagbukas na pagbukas ko ng pinto, ay bakas sa mga mukha nila ang matinding pagtataka. Agad akong napayakap sa asawa ko at naiyak na ako ng tuluyan. Kaya panay ang tanong nila sa akin kung ano raw ba ang nangyari. Ayoko sanang sabihin sa kanila at hayaan na lang na kahit pag-isipan pa nila ako ng hindi maganda kaysa mag-alala pa sila. Pero pinilit nila ako magtapat. Kaya ikinuwento ko sa kanila ang buong pangyayari. At tulad nga ng inaasahan ko, ay lubha nga silang nag-alala para sa kaligtasan ko at ng aming anak. Narinig ko sa kanilang mga pag-uusap na mayroong nagtatangka sa amin ng anak ko. Kaya napagkasunduan nila na ilayo na muna kami dahil delikado kung mananatili pa kami doon. Dinala nila kami sa kapatid ng tatay ni Ninyo doon sa bayan. At tamang-tama naman na bakante ang pinapaupahan nitong bahay. Pero minsan pang naulit ang masamang pangyayaring iyon. Natutulog na kami noon ni Ninyo nang bigla akong makaramdam ng matinding init. Kung kaya, nagising ako. At laking gulat ko nang may maaninagan akong isang babae na nakatayo malapit sa may pinto ng aming silid. Ang haba ng kanyang buhok at nanlilisik ang kanyang mga mata. At parang binaliwala lang niya ako na kahit nakita ko na siya ay hindi niya ako pansin dahil nakatitig siyang mabuti sa tiyan ko. At para bang takam na takam. Dahil sa sobrang gulat at takot na naramdaman, ay talagang napasigaw ako habang niyuyugyug ko ang braso ni Ninyo. Nang magising si Ninyo, ay mabilis ding naglaho yung babae. Napatingin lang akong sandali noon sa asawa ko na nang aking ibalik ang paningin sa babae, ay nawala na itong bigla. Kaya nag-alala ako na baka
hindi ako paniwalaan ni Ninyo. Pero nang ituro ko sa kanya kung saan ko nakita yung babae na nakatayo, ay nakita namin yung bakas ng kanyang mga paa at mayroon iyong langis. Nang sundan namin yung mga bakas, ay napansin namin nakabukas na rin yung bintana. Nang sumunod na araw, ay ipinagbigay alam namin sa mga biyanang ko ang nangyari. At nagdesisyon silang magdala na ng manggagamot. Binigyan ako nito ng mga pangontra. Pinausukan at kinabitan din niya yung bahay na aming tinitirahan. Binilinan din niyang asawa ko na magpausok tuwing hapon. At hanggat maaari ay pagsuotin ako ng itim na damit. At mula po noon ay hindi na muling naulit pa yung mga ganong pangyayari. Hanggang sa maisilang ko po ang panganay naming anak. At iyan po ang aking naging karanasan. Hanggang dito na lang po, Sir PB, at marami pong salamat. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.